Ngayon guys, magluluto ako ng garlic butter chicken. At ito ang mga ingredients. Itong chicken cubes, chicken breast yan guys, ang gagamitin ko. Tapos, ito. May kalahati na lemon, garlic, chili, spring onions, butter, corn flour, mayroon tayong black pepper, ground black pepper, yan, ground garlic or garlic granules. Siyempre may asin, dark sauce, yung dato puti ang gagamitin ko guys, pero any dark sauce will do. And then pampalasa ko ay itong oyster sauce. So, start tayo guys paghahanda ng ating lulutuin. Imamarinate ko muna itong chicken. Ayun na guys, natapos ko na pag-slice yung chili, garlic at saka spring onion. Check na natin guys kung naluto na ba. Ayun, luto na yan. Yun na guys, ang naprito ko na chicken cubes. Ang sunod natin gagawin ay gagawa tayo ng sauce. Corn flour. Tapos itunaw natin sa half glass na tubig. Yan. Parang di yan mag ready for serving na yan guys. Yun na ang naluto kong garlic butter chicken cubes. Parang maganda tingnan. Lagyan natin ng sibuyas sa ibabaw at saka sesame seeds.